Gusto mo bang kumuha ng marriage certificate, certificate of no marriage or Cenomar, birth certificate at death certificate sa Philippine Statistics Authority or PSA? Kung ganoon, panoorin lamang ang video na ito dahil ituturo ko kung paano kumuha ng PSA appointment online. Madali lang, kaya simulan na natin. So unang gagawin, pumunta at gumamit ng kahit anong browser. Of course, you can use your cellphone or desktop. At i-key in lamang ang appointment.psa.gov.ph at makikita mo ang page na ito. Then, i-click lamang itong Civil Registration Service Appointment System. Pagka-click mo niyan, makikita mo itong PSA Online Appointment System, yung mga steps, yung hakbang kung paano ka makakakuha ng appointment para ma-entertain ka doon sa branch. So, let's get started. Basahin lamang po yan ng mabuti at sa pinaka ibabang bahagi, i-click lamang tong I agree. Pagkatapos niyan, ito na. Minors are not allowed to book an appointment at if your requesting party is a duly authorized representative, dapat po may original na authorization letter and valid po ang ID ng mga representative ninyo. Okay? And then, the appointment and scheduling system allocates slots on a first-come, first-served basis. And then, click lang po itong next. Pagkatapos niyan, ito na po ang gagawin ninyo. Piliin lamang kung anong branch ka gustong mag-appointment. Okay. Sa akin, itong Region 7. And i-click lamang itong kung saang outlet ka gustong kumuha. Okay. Let's say, ito, Cebu. And i-click lamang ang next. Okay, ito na. I-click ang next. And then, fill outan mo lang itong mga necessary information gaya ng pangalan, middle name, last name, email, and mobile number. It is optional po ang mobile number. Pagkatapos niyan, i-click lamang po I agree and then next after mong mag-click yan. Then, dito po ang OTP verification. Nag-send po sila ng verification code doon sa email address na ibinigay ninyo. Ilagay na lang po dito yung 6 na digit. Pumunta po tayo sa ating email or Gmail. Refresh lang po natin kung mayroon na pang verification. Ito na. PSA CRS appointment at ito po yung verification. I-copy lang natin to. Yung 9651140. Ilagay lang natin dito at i-verify natin ito. Pag na-verify na, ito po ang kailangan yung gawin. Piliin lamang ang uri ng PSA certificate na gusto mong hilingin. Kung humihiling ka para sa ibang tao, pakisaad ang kanilang mga pangalan at ang iyong kaugnayan sa may-ari ng certificate. So, let's start this one. Okay. Kung ilang kopya po ang kailangan ninyo, mag-add lang ng another certificate. So, for example, dito naka-request ka na ng certificate of marriage. I-click lamang din itong certificate of marriage. And then, yan. Nalabas na yan dito. At, yan. Yan na po ang, okay, and then add another. Depende po kung ilang kopya ang gusto nyong makuha. Click natin itong next. Ito na. Kailangan nyo pong pumili ng date and time na gusto nyong magka-appointment. So, okay, let's say ito. Sa Friday. Full na po lahat. Wala na pong slot. So, itong sa susunod na linggo, click natin. Ito, may mga bakante pa. So, click lang natin kung anong oras. Okay. Natin gustong pumunta doon. Pagkatapos natin makapili ng oras, yan. Dito na po tayo sa part na ito. I-click lang natin itong next. At dito na po sa bahaging ito. Dapat po at laging tandaan ang mahahalagang detalye ng appointment. I-double check kung ang iyong pangalan, email address at numero ng mobile sa screen ay tumpak lahat. Mahalagang insaktong tumugma ang iyong pangalan sa iyong ID. Gamitin ang iyong buong pangalan kung wala kang initial. Okay. Check nyo lang po yung mga detalye dito.
at yung mobile number, email address, at kung ilan yung mga certificates. Actually, madami po kung request, but parang okay na lahat. I-click na lang po itong confirm. Pag-click nyo ng confirm, you have successfully booked an appointment in Cebu on Wednesday, May 11, 2022 at 1 p.m. Okay, pag okay na yan, click lang natin itong next. Then ito na. Okay, sa bahaging ito na ang Civil Registration Service Appointment Slip. Makakatanggap ka din ng kopya ng iyong appointment slip sa pamamagitan ng email. Mangyaring i-save ang PDF file ng iyong telepono o i-print ito. Kailangan mong i-print ang buong form kasama ang QR code. So, pumunta tayo sa ating Gmail at tignan natin kung, ito, may sinend na si PSA. I-click lang natin ito. Ito po yung confirmation ng ating appointment at may attachment dito sa ibaba. Ito po yung attachment. Naka-PDF file po ito. I-download nyo lang po yan at tignan natin. Ayan, buksan natin at i-confirm yung mga detalye. Kagaya lang po dito sa system nila. Ito lang ay naka-PDF, kaya pwede natin itong i-print. Kung hindi nyo kayang i-print, i-screenshot nyo lang kung gumagamit kayo ng mobile phone or smartphone. So, okay na yan. So, pagkatapos yan, so ito na po ang susunod mong gagawin. Pumunta sa iyong napiling PSA outlet sa PEDSA ng iyong appointment. Pumunta sa lugar ng outlet sa oras o ilang minuto na mas maaga sa iyong schedule. Magdala ng sarili mong ballpen at huwag kalimutang mag-face mask. Okay? So, ganun lang kadali kumuha ng PSA appointment online. Okay? So, I hope this video helps you. If so, don't forget to like, subscribe. If you have some questions, please leave a comment below. So thank you so much and I hope this video helps you. Have a good day all and see you on my next video. Thank you.